Okay, so hello guys. Dumaan muna kami dito kung naalala niyo yung store na yan. Yung last vlog ko. Yan ang yung isang Asian store dito. It's Blue Moose. And Mipo's there. Babalik lang galing doon. So dumaan muna kami para maghanap if merong coffee. See you later. Bye. A few moments later. Dito na kami sa labas ng Toys R Us. Plano ko kasing bilhin is yung yung holder ng PlayStation controller. Kasi lagi kaming lalaro ni Kuya ng Warzone. So, dyan na lang sa loob. Di ko na lang dadalhin tong camera. A few moments later. Okay, so guys, we're back. I just bought the gift. Ito nga pala yung naisipan kong regalo kay Kuya Rodel. So, bibili lang si Mipo ng cake tapos punta na kami doon. Talk to you later guys. Bye! Okay, next stop dito naman sa Superstore. So guys, it's only like 6 PM pero madilim na dito. Ganito kasi pag pag fall na, medyo makulimlim na around this time. Unlike kung summer na kahit like mga 9, 10, 11, kahit almost 11 PM na maliwanag pa rin. So ngayon din medyo lumalamig na dito sa Canada. Kaya kung makikita nyo yung mga tao din dito medyo nakabalot na. Nagsisalabasan na yung mga jacket. A few moments later. Okay, so hello guys, nandito na kami. By the way, pag nagpa-park kayo ng pa-uphill, make sure na yung gulong nyo is facing on your left. Nakikita nyo yan. So pa-uphill to, yung gulong nyo dapat yan. Kasi nako-confuse din ako dati ng yung uphill at yung downhill na park. So yun, tip for the day. Yan nga pala yung bahay na Kuya Rodel. Yan, yung nasa likod. I'm not sure if kita nyo. Yan yung bahay niya. Pag kami dumakit. Oh, yun. Kailangan pala naka-access sa account. Is it for the vlog? Yes! Say hi to the vlog. My vlog! I'm gonna be on YouTube vlog! Hello! Kabayan! Naman, normalay! Ano, nasarap na sa... Mamaya na siya, magsindeo. Sige na! Smile ka naman! So yung hub ni Kuya Rodel. Yo! Dito na ako, pwede mo ito bukas. Pwede. A few moments later. Okay, so hello guys, bahay na kami. So ganito dito pag may nagbe-birthday na Filipino friends na nag-gather yung mga Filipino. And ang hirap kasi dito kasi pag nagsa-celebrate, maghahanda kayo lahat yung gagawa, kayo lahat magluluto and all those stuff. So we really appreciate those like people who like invite us to celebrate with them kasi kayo lahat gumagawa, hindi katulad ng sa atin na may mahutusan kayo magluto or mahugas ng plato or stuff like that. Kaya very thankful talaga kami pag na-invite kami sa mga gathering kasi alam namin kung gaano kahirap yung pag-prepare niyan. Thank you so much Kuya Rodel, happy birthday. Timili, thank you so much and congrats sa new house.
So I think I'm gonna end the vlog here. And by the way, another thing guys, hopefully kung saan man kayo sa mundo, if you're in like other parts of Canada or other countries, sana may community din kayong ganito. And if none, you can start a community. It really feels different pag nagsasama kayo, pag may nakakausap ang kalahi mo. So yun, I'm gonna end the vlog here. Again, thank you so much for watching. I'll talk to you in my next vlog. Bye.